tahimik yung aso. Kaya wala kang papel. Okay. Papil. Para hindi matusok yung bag. Okay, sige ma. Yummy din? Bibigyan Tikim ko daddy, tikim. Kibal ng papel. Nan. Ay do, tikim daddy. Wala na. Ay. Ganyan lang. Saan tayo pupunta? Sa po sa kasa daw. Kami ang Seattle. Dakdora. Morning po. Today is Friday. Boss. Pakiting na lang yung sakyan boss no? Ikaw bahala no? Sa'yo pwesto yung boss? Opo. Okay. Safe naman dyan? Safe. Okay. Safe na safe. Sige, magbibisit lang kami sa Apo boss. Okay. So iniwan natin yung sasakyan dun sa tabi ng Sapatusan no? So ang tagal natin hindi nakapag-visit sa Apo no? Tayo darling. Ay nagpabili pala ako ng ano hipon. Saka magpapansit tayo mamayang gabi. Ay darating ka mamayang hapon. Magpapaluto akong pansit tsaka ano, paro. Hipon. Mamayang hapon. Ako kami sana po eh. Pagpalito ka. Hindi, magluluto si Apol. Apol. Kaya ka matutugtagan ka ka. Ay mo taka Kenny. Oo. Alwan man ikaw magluto ka no. Kaya kung bisang paluto, pinidang paluto. Ali, nagtamo mo. Itamo mo, wala matutugan Ken. Na? Handa takpan. Yan pala ka matutugan. Magkakape muna tayo. Kaya ka matutugod. Atagan ka na ka mo, matutugan. I-rep mo na yung kaya. Magkapeta pa, apusak. Manila, halang paksing ganun. Bobi. Oh. Nauni? Nanibago ako, nag-gym ako kahapon. Yung ko rin? Sa Concepcion. Kaya kami sa katao, hindi ka Sumakit ng konti pero okay naman. Ito, malakas pa rin, no? Hindi pa kami nagilamos nito. Ganun ba? Nagigising na, ay na. Kanina pa, kaya lang nag-Bible kami. Bumili na ako ng sibuyas at saka ano. Maganda yan para sa Panginoon. Oh. Mayroon ka pang ano kay Apol? Yung pa-birthday. May pa-birthday pa ako. Thank you. Ang daming birthday. Mamamalagi pa kami para sa'yo. Sabi ko na wag na kayong magluto. Alam mo, madala lang yung birthday mo. Happy birthday! Thank you. Yeah, wala ko magluto ako. Double ano siya. Double tayo na yan. Wala ka rin anak na, wa? Tangka pa. Dasi napaking. So napaking bulting kita ka na. Mamalis ko ka rin. Nakakaliwan ko po ah. Ba, pinati mo ko na kanya. Dalada ka po. Paano magamsa ay? Ayan. Manileta ang natin paksing galong. Oh, sige. Pwedeng manit ko na baka. Ako mga lampa ko na mag-gym ko. Pandagal mo pa. Sa bayo? Jimmy yan hapon. Jimmy yan. Kaniyos ka po. Eh, kami sa katawan. Jimmy yan hapon. Kaya oatmeal na kanya. Pandesal ka po. Pwedeng man. Kaya naman ma. Apple. Ginagawa mo. Nga mo mga yan dito. Ginagawa mo. Pero kasi sasampay naman bawal. Samutaan niya talaga na. Matambengi, magluto kong paro, kanton, ng puwit ang piprito ng body. Datang na po itong buhay, ano? Kasi tinilap paano meeting ni Beo. Datang la. Sila naman, di ba? Wala ko ng bingi. Ba, unurin ka dito? Biyok na, nabing ka, sabihin ka. Masa Kaya kayo yung makalpo kang kamera ito. Masa yung gratis na nga po ramon, nagkayang siyang. Hindi kayo ha, kumakalto. Yeah, kami malang. Una yan? Sino ka apsak? Sino ka apsak? Kalima! Kito ko, kito. Sunset. Kito ka. Baka nagkipag-enroll kanini. Hindi ako sa bata nung... Pero ako, diet ako ngayon. Ay,
Kaya pipili na kasi Kenny. Wan, at isang palwa. Ante, hindi ko anak yun din eh. At chicken. May natikot siya man eh. May malak. May itong pangal to. Oh. Bawa na. Ba? Oh. May itong, ma! Isang araw pa lang ako. Naligo akong pawis doon. Ayaw ko nang tumigil. O, doon ka na mag-gym na. Oo, doon. niya pangal doon yan eh. Luglan niya kami malak. Wala mo, oh. Ay, meron ganyan. Wala mo apusak, oh. Eh, meron na sila. Wala mo yan na sinabing eh. Yak naman parang minutes yan po. Uling... ang problema, pagod ako. Kumakalbi siya po, hindi ko na namalayan. Dumiretso tulog. Kaya, may kaya. Isa nagkipita. Manula kami sana kami nila. Natawar sa mako. Ninungan mo rin togi. Ang tatasya karya po. Eh, makoya ni. Eh, naman tuki ni. Bago ni. Dayang na yan. Saka, punta ang siyempre takay muli ka mo rin. At tinuloy tayo baka matulog. A few moments later. Pandemic, pag Friday, sobrang traffic dito. Halos pahirapan ang pagpasok. Ito yung mga bilihan ng mga murang panty, towel. Sa'yo to, boss? Hindi? Wala na po ibang klase nito? Ganito lang? Sana po kayo. Pero mura na, 10 pesos lang. Dalawang piso lang ako po. Bigyan mo ko 5, madam. Elijah! Maganda lang ang pampulas ng pawis to. Photo yun. Cotton? Sa mga bata, at saka sa matatanda, no? Yes. Ang ano ng likod ko Lima po. Sa... Apat. Walang dagdag. Ginagawa mo. Dalawang piso. Ginagawa mo. 2 piso. So, ang daming mura dito sa hapon, no? Yes. Maganda pa yung nagbebenta. Ay, salamat po. Thank you. Nakabili na tayo ng towel sa pag-gym. So yun guys, medyo makulimlim ang panahon ngayon. Talagang ang laki ng pinagbago dito sa Apo. Ito nagdati talagang sobrang dami ng tao dito. Marami pa rin bilihin dito. Saka mura na. Server. So, ang daming bargain tip. 3 for 100. Ang dami mong pwede mabibili dito. Yanite! Yanite! So, malungkot po ito, no? Ganda sa kabila, marami. Eto pala, nahabok na sila. Happy birthday! Thank you. Oh, malapit na tayo. Malapit na. Ay, hihingi pa tayo ng maraming blessing, no? Maraming pera. Oo. Pero gusto mo pa ng pera, ma? Siyempre. Ba, nag-school si Tik? Tanong doon ng tek. May bawi Tik. Ano namin,
O yung bulsa nyo, yung mga gamit nyo, bag mo. Jo. So, ano po yung apo. Dito tayo dadaan, Jo? Pupunta tayo sa likod, no? Kaya. Kitang masal. Binibinta. Wala ito tiretang. Pero, Kuya, magkano to kuya? 60 ma'am. Luma na itong kaya kami. Dalawa. ay do, tigim daddy. Wala na. Ay. Ayaw mo naman, Jo. Kano yan? Pang punas ng pawis sa gym. Ha? Oh, cotton. Ganda. Maganda la. Mura pa. Dito. Punta tayo Papa Jesus, siyempre. Pasalamat tayo kay Papa Jesus. 1 and 1/4. O, dinalan mo kano ko. Talan. Ito yung anak-anak simbahan. Ikot tayo. Sa likod tayo. Dito tayo. Kontek, nagpunta ka na dito ngayon pa lang, no? Na? Dati pa. Punta ka na dati. Let's go. Let's go. So guys, masaya tayo at nakapasyal na naman tayo sa Apo, no? So ang dami po talagang deboto rito. Every Friday nagpupunta sila para manalangin at tumawak doon sa ano ni Papa Jesus, no? Sa paa niya, sa kamay niya. So marami po talagang naka-experience na gumaling. Basta lagi ka lang nagpapasalamat at nananalangin. Hindi tayo pababayaan ng puong may kambal. Pwede ka rin pong magtirik ng kandila dito at mag-pray. Ang sarap ng feeling, no? Pagka nakakapunta ka sa simbahan. So nare-refresh ka, no? At nawawala lahat ang doubt mo sa buhay, lalo na pagkasama pamilya mo. A few moments later. Let's go. Ay wow, ang ganda. Ang ganda po ng mama niyo. Doon, malapit lang kung saan ko ibinaba. Tara, let's go. Diyan tayo lalabas. Baka uulan na, malapit na ang ulan. Tayo lalarga na. Salamat po, Papa Jesus. So, yan, no? It's a wonderful Friday. Saya tayo at mga nakapasyal tayo sa simbahan ni Apo Makalulu. Ayun dyan, kalupanitan kang kuya na naman yan. Pare-parehas na. Yeah! So medyo magsakit-sakit pang tuhod natin. Naninibago. Day 2, mamaya sa gym. So expect natin papawisan tayo ulit doon. So yun, maganda naman. Siyempre healthy ka? Hindi. Kasama? Naging ako sa ano.
Yung kay Saan? Evelyn. Evelyn? Kailan ka mag-uumpisa? Oh, nasaan yung car natin, bebe? Ay, ma. Ma. Pero mabilis na siya ngayon kaysa sa dati. Oh, lumakas siya, oh. Oh. Ang importante, may pera yung bag dyan. Yun ang pinaka-importante ron, no? Saan tayo kakain? Ewan ko sa inyo. So, Di ba sa ikaw, inyo ako ba ililibre? di ba ikaw yung may birthday? Dapat ikaw yung maglibre. Siyempre, ikaw, binigay mo tapos ililibre kita. Oo. So, bumili si Mayora ng bulaklak. Oh, maganda yung sasakyan nyo. Bigay ko kay Apo ninyo tsaka Apo Jesus. Saan tapos? Bigyan mo ko, bilhin mo yung sakyan. Ang ganda po ng umbrella nyo ah. Hindi, 100. Opo. Dandagan mo na ito. Matagal ka nagtitinda dito, madam? Ano po, mga ano po, mga 1 to mga ano na lang po, isang buwan po. Pero bata pa lang po ako, nagtitinda na po ako dito. Okay. Ilan taon ko na kayo, madam? At 43 na po. Hindi mo kasama yung asawa mo, yung anak mo. Wala, ano po, nasa bahay po, nagtatanim po. Sipag mo, no? Ano, So, malaki yung pinagbago nung after COVID, no? Hindi na ganoon karami. Nung before COVID, ang daming tao rito. May reason po ako, kaya po nagtitinda po ako ngayon. Oh, anong Tapos reason po, mo? tapos po kasi ako ng teacher. Ngayon Ah. gusto ko po mag-exam. Eh, mahal po yung exam. Kaya po, Gusto mo magturo ulit, madam? hindi po, para po matulungan ko po yung mga katulad ko po may kapansanan sa amin po. Para po makakuha po ako ng license, tapos para matulungan ko po sila. Kasi well, kahit na po paano, hindi ka po nila magugulo kung naka-license ka. Pwede mo silang sa bahay lang turuan yung mga may kapansanan. Maganda yung ano mo. layunin mo. Layunin mo sa buhay. Ano po, nagkasakit lang po ako ng polio. So, mag-ingat ka. Sana mabenta po lahat yan, no? Salamat po. Basta huwag lang tayo titigil sa pangarap natin. Hanggat may buhay, may pag-asa. Yes, opo, totoo yun. Dahil sabi ko nga po, Apo, huwag mo nang maulan, marami pa kaming tinda. O, kanina, Umambon-ambon na. pero wala na naman. Okay. Ano lang yan, think positive lang po lagi. Yes. Yan ang Sige gusto po, ko. salamat po. Sige ah. Galing, galing. Yan ang gusto ko sa tao eh. Yung laging lumalaban. Yung hindi siya nawawalan ng pag-asa. Siyempre. Dapat talaga. Be positive. Eh, daming bilihan ah. Diyan daming bilihan dito. A few moments later. Boss, susunod ulit. Magpa-park ako dito, ha? Bob! On sa isang church pa ang destination natin sa Dao. Hawak mo, vlog mo, ma. Pero before that, kakain muna tayo, ma. Mama, katutukoyan ka din. Ikaw magkaitik. Ikaw mag-vlog. Eh, kinina ako muna. Hindi, sila yung vlog mo, hindi yung daan. Yan, sila lolo mo. Pakita mo, yan. Palis na po kami. Galing po kami sa Apo. Ngayon po, pupunta kami sa Dao. Sa church po doon. Ilitad yan, Lola. Ano? Ilitad. Ano litad? Ganito. Baliktad. Ganito, vlog natin. Ganyanin natin. Ayan. Kuya kami, tama? Kami ngarap. Ganyan. Bakit may third month? Pagkita mo si Pogi mong anak, siyempre pag wala si Diego yung Pogi. Walang mag-drive. Hindi mo itong po kung ano. Ba? Sarado rin daan dito. Ganyan ka ah. Sinarado yung daan dito. Bakit? Sarado yung dingding yan. Gamit na may ako video. Babae. Ay, hindi doon yan. Error close. Hindi doon yan. Saan tayo dadaan yan? Balik ka doon. Ay, dito. Wala nang daan dyan, madam? Sa Marisol po.
Kakanan po rito, no? Oh. Ah. Okay. Thank you po. Okay, thank you po. Opo. Thank you. Kaliwa. A few moments later. Say hi. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Ay, thank you. Ilan taon ka na, Nay? 75. 75. So, anong masasabi mo sa lunch natin? Masarap. May Clorox yan to. Nakain yung... Ganda nakakarneto. No. Konjak yang makdo, palsen dalo. Sudah makdo palsen mo rin maginis. Ali, nakabawo may Clorox. Ay, ito. So, si Tik po, first time yung kumain sa Chowking, no? Dati po, Kumain ka na dati? Ganun pa ako. Tingin na ka? Oh, yelo. Hoy, ako may yelo. So, ayaw ng yelo ni nanay, no? Oh, ayaw ko. Konti lang, hindi ka pa kumain. Konti lang. Kain ka muna, no? So, dito natin gagalawin to. Tiko? Diba? Tik? Teka. Tiko? Ano masasabi mo din? May masatingin kayo na dyan? Hindi! Iba to! Bagong bili. Kasi hindi ka pinagaya. Wala na kaya. Wala na iba. Punta muna tayo na. Punta tayo na isip pala. Likas ka, no? So, nagre-reklamo po si Mater, no? Birthday na birthday daw niya. Nagutom. Ano sana eh. Ipapasting ko siya mamaya gabi. Sikir siya naman. Matanda tayo sa mga Tulungan mo si dito mo. A few moments later.
malakas ang ulan. Oh, boss. Anto na lang.